Baka makakala. Alam mo na naman. O yan, ganyan ka na. Check. Hi, Miss Prince! Nakita niyo naman yung title. Kasama ko ang famous na TikToker. Wow! Si Shane Pasera. Anyway, nandito tayo ngayon kasi turuan niyo ako mag-TikTok. Lagi kasi ako nagkakamali eh. Tsaka kapag nagtitiktok kami, dapat 1 week kaming magpa-practice. Parang buong prod number na yung pinagpa-practice namin. BTS na rin to, Miss Prince. Acting muna. Sige. Gusto niya ng acting. Artista. Nag-heart ako dito. Kasi pag hina-heart, gusto akong gayahin. Ikaw ba? Hina-heart may gusto. Hindi, yung mga hina-heart namin, yun yung gagawin namin. Yun yung gagawin mo na, di okay, ang gagayahin mo yung steps. So, hindi porket hina-heart, gusto ka na. Totoo. Kasi maraming... Wala ako pwesto. Totoo. Gusto mo magtulakan tayo dyan? January, February. Sige. Tapos sa pag-edit na lang yan, no? Yung I-insert. lagyan ng ganun. Oo. Okay. So, mag-shoot na kami. Saan tayo? January. This song, Diyan yung I'm gonna teach you the 12 months of the year. Are you ready? Here we go. Check. Kasi inano mo, tinimer mo. Ulit. Sa lang tayo, sa Gitna kami. In this song, I'm gonna teach you the 12 months of the year. Are you ready? Ting single. Here we go. January, Dito na. February, March, April, May, Hindi June, July, Oh, hindi ka rin sure. Hindi ka rin sure. November, Dito lang tayo December. kasi hindi ka sure. These Dito are na the ako. 12 months of the year. Yung gumaganyan-ganyan parang hindi natin alam kung saan. Sige, Walang ano pa? label, pasensya na po. August, Okay, hanap pa tayo yung mga sayaw. Ano to? Yung alam mo ng sayaw, para mabilis. Baka 3 hours ba? Pagkakilala ko sa'yo, baka 3 hours. Grabe siya sa akin. Pero ganyan talaga ako, Miss Prince. Hindi ko maalala. Sobrang galing niya. As in, ilang seconds lang. Memorize na niya. Pag ako... Alam mo mga sayaw na dyan? Ay, alam mo yung She said what you know about love. Ayun na naman, memorize. What you need. Hindi ko maalala na naman. Dapat sana 2 step lang eh. Kaya nga eh. Ito sayaw. Sayaw ka lang ganyan. Kasi gusto ko sana i-practice. Yung Slow-mo. Ganito kasi yan, nakaganyan yung isa. Tiga mo yung sarili mo doon. Layuan natin. Ganyan. Ayan, isang step. Okay. Tapos, ganun lang. Tapos kamay, ganyan. Yan, oo. Parang kang naglalakad. Ano? Tapos kapag hanggang dito na, parang kang naglalakad dun sa Ang galing. Ano, shoot natin? ganyan. Dapat hindi kita yung paan natin. Ay, zoom mo dito, girl. Para makita nila yung mga mali natin. Pumesto ka doon. Tabingi talaga eh, no? Ayan na, oh. Ikaw! Ang pangit! Ulitin natin.
Na-save ko ba yun? Pag hindi Na-save ko, best friend. Tuturuan po natin siya ngayon mag-walk. Ha? Huwag naman yun. Ano ba yan? Ay, Blackpink. Mga 1 week mo yan Joke lang, joke. Gusto ko nga rin yan sa'yo kasi matagal aralin eh. Ay. Nahirapan Ito, din ano ako dyan eh. Tama yung music. Okay. So, ganun. Right? And I know as much as to baby. Eh, ba't ka gaganto yan? As much as to tama. baby, you has become ay, tas yun na. Yung ganun-ganun na. Kasi mali. Tapos, after. Yun na yun. Kasi ganun. Kahit wala nang ganun eh. Kahit freestyle na lang yun eh. Okay. Copy. Copy! Titignan natin yung copy niya. Kung copy ba talaga. Okay. Come, all ye faithful. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, all ye. Ba't mo nakalimutan magbangga? Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him. Exercise tong TikTok, no? Oh. Pinaka-exercise ko nga yan. Oh, post mo sa Instagram, ha? Baka makakalala. Wala mo na naman. Miss Prince na-hack siya. Paano kasi? Wala siyang two-factor Authentication. authentication. Pinag-email sa'yo, di ba? And then, nag-send ng link Paano sa Instagram? sa DM? Instagram. Oo. Ano yung message? About verification. Tapos, Tapos, pipindutin mo yung link. Tapos, anong ilalagay- pangalan ng Instagram yung nag-DM? Instagram. Kasi nakalagay Instagram. Ano, pinagmukha nilang official account ng Instagram. Pag pinindot mo yung link na yon, kala mo totoo kasi alam mo yung may lumalabas siya na parang form. Ganito yung mangyayari once na nag-fill up ka. Type mo lang yung email mo. Yun lang yun. So, after putting your email, pwede na palang Yun na ma-hack. yun. Tapos nagulat ako after ko naglagay ng email. Di ba nag-shoot tayo? Oo, nag-shoot kasi kami Nag-shoot nun. Tapos tayo. na problema siya, na-hack siya. Oo, after ilang minutes lang. Oo. Pagtingin ko ng IG ko, log out. Oo. Tapos nakita niya, may nag-live sa Instagram niya. Nalita na yung name. Oo. Tapos binura yung photos, nan-follow niya lahat ng fina-follow. Tinira niya lang yung followers. Importante na maglagay ng two-factor verification para if ever na may gustong pumasok, may magte-text pa sa'yo. Kaya Oo. very good Kaya yun. allow. And pinapalitan yung password. Hindi dapat same yung password mo every like ilang years. Oo. Kailangan pinapalitan. And hindi dapat same sa Facebook, Instagram, Google. Dapat iba-iba. Once na binigay mo isa lang, same password, pwedeng mahack lahat. Lahat. Gusto nyo ba yung mangyari? Ikaw, gusto mo ba na? Ayoko na. Ayoko na. Stress Sayang ako eh, nun. kasi nakailang followers na siya. 156K. 156K. Tapos nag-start talaga siya from the very beginning. Oo, Hindi niya talaga zero. na-retrieve. Ngayon, naka-two-factor ka. Oo. That's good. Buhay ka pa ba niya? Binlock ka ba niya? Ano pang nangyari? Wala. Pinapalitan niya pala ng name. Every day. Every day. Para kung iti-trace mo siya, hindi mo na siya matitrace kasi sobrang iba-iba na yung name. Professional hackers sila eh. Hindi siya taga-Philippines. Actually, may sinabi siya mga bad words sa Philippines. Instagram live siya eh. Pinanood Oo. namin. Nag-curse siya. Anyway, lesson learned. Yeah. Ano? Okay, anong gawin natin? Anong gamitin? Phone? Ano ba? Oh, I mean, yung screen yung kaaway natin. Screen! Oo, tas magkakampi Kampi tayo. Ganon, maldita tayo, Gets ko ganon. na. Okay.
Iba yung actingan natin dito ah. Tingin mo dyan. Ikaw yun. Sa ko, gusto mo. Tapos, asa ka. Asa ka, we. Asa ka, boy. Naka 60 yan? Ha? Oh. Di ka sure. At di ka... Oh. Tingin mo dyan. Gusto mo? Asa ka. Mali! Oh. Tingin mo dyan. Gusto mo? Asa ka. Try to kill this trap. Papasok ba si Ma? Mali! Tsaka hindi na... Tingin mo dyan. Hindi ako nakasabay. Wait lang. Hindi ako nakasabay. Oh my God. 4 na beses na yan. Oh. Tingin mo dyan. Gusto mo? Asa ka. Try to kill this trap. Papasok ba si Ma? Hindi ko nasabay yan. Tara. Salamat kaayo. Thank you, Shin, sa aking ano ba? Daming collab. And if you want more videos like this, you can like and share and comment below. Plus, you can learn more about the 5 themes of the Cyber Peace curriculum and be a peace hero today. Visit www.tpbpm.org to know more about the Cyber Peace online course. And together, let's create a peaceful internet together. Manood kayo ng Part Studios. Yes. Ready na ba kayo? Panoorin niyo yung Brovid, yung episode 1. Yes. Para sa panood. Thank you. Salamat kaayo. Kakain na kami. Gutom.